Ang alamat ng abukado. Noong unang panahon, sa paanan ng isang mataas na bundok, may isang bayan na payapa at masagana. Doon nakatira si Abadeha, isang dalagang kilala sa angking ganda at busilak na kalooban. Ang kanyang mga matay tila bituin sa gabi at ang kanyang tinig ay kasing lamig ng agos ng ilog. Dahil sa kanyang kabutihan, siya'y iniidolo at minamahal ng lahat. Ngunit higit sa lahat, nag-iisa lang ang laman ng kanyang puso, si Doro, isang masipag na panday. Hindi man siya mayaman, taglay naman niya ang katapatan, tiyaga at dalisay na pag-ibig. Araw-araw, gumagawa siya ng mga gamit para sa bayan, at sa bawat hampas ng martilyo, ay nakaukit ang kanyang pangarap na makasama si Abadeha. Ngunit tutol ang ama ng dalaga, si Datu Bandino. Hindi sapat ang isang dukhang panday para sa aking anak. Dapat ay isang makapangyarihang datu ang kanyang mapangasawa. Ipinangako ng Datu ang kamay ni Abadeha sa isang mayamang pinuno mula sa malayong kaharian. Isang gabi, habang ang buwan ay nagtatago sa ulap, lihim na nagtagpo sina Abadeha at Doro. Luhaan ang dalaga. Mahal kita, Doro. Ngunit baka ipakasal ako sa iba. Hintayin mo ko, ha? Hihintayin kita, Abadeha. Hanggang sa dulo ng aking buhay, ikaw lamang ang mahal ko. Tugon ng binata. Dumating ang araw ng kasal. Habang nagsisiyahan ang lahat, ang puso ni Abadeha ay puno ng pangamba. Sa gitna ng seremonya, pumikit siya ng taimtim at umusal ng panalangin sa diwata ng kagubatan, si Diwatang Laya. O Diwata, kalayaan lamang ang aking hinihiling. Huwag ninyo akong itadhana sa isang pag-ibig na hindi akin. Biglang lumiwanag ang paligid. Nawala si Abadeha sa paningin ng lahat, at sa lugar kung saan siya nakatayo, umusbong ang isang puno na may malapad na dahon. Ang bunga nito'y may berde at makintab na balat, malambot ang laman, at hugis puso, tanda ng kanyang wagas na pagmamahal. Makalipas ang ilang taon, bumalik si Doro. Nang makita niya ang puno, agad niyang naramdaman ang presensya ni Abadeha. Naupo siya sa lilim nito at humagulgol. Doon lumapit ang isang matandang babaylan at nagwika. Doro, ang punong iyan ay si Abadeha. Pinili niyang maging malaya, ngunit ang kanyang puso'y para pa rin sa'yo. Mula noon, inalagaan ni Doro ang puno araw-araw. Pinagyaman niya ito na para bang binabantayan ang mismong kaluluwa ng minamahal. Ang mga tao ng bayan, sa pagunita sa kanilang dakilang pag-ibig, ay tinawag ang bunga ng puno bilang Abadeha Doro. Ngunit habang lumilipas ang panahon, pinaikli nila ito at tinawag na lamang na abukado. Aral ng alamat: ang tunay na pag-ibig ay hindi nasusukat sa kayamanan. Ang bawat isa ay may karapatang pumili ng sariling kapalaran. Ang wagas na pagmamahal ay may kasamang sakripisyo at pagtatangi. Thank you for watching. Please subscribe.